Segment na puro kagaguhan. Charot! Segment na puro gag. Maaaring may masaselang tema, lingwahe, karahasan, at masaselang bahagi ng katawan ko o nila ang ipakita. At maaaring hindi angkop sa mga bata. Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapamilya. Ang konsyertong ito ay puno ng magagandang awitin at mapusong kwento. Ngunit sa isang mahalagang paalala, kasama ko po sa programang ito ang The Kabogabo Phenomenal Box Office Superstar Vice Ganda. Kung kaya hindi maiiwasan ang mga birong so-so balahura. Mga comments na so-so nakaka-offend. Oy, Direch! Kabayo? Oo, ayan na nga ba? Kaya naman sa pagkakataong ito, binibigyan po namin kayo ng pagkakataong iligtas ang mga bata sa audience at ilabas sila! 亲爱的各位，晚上好！希望你们可以尽情地享受这个晚会，因为这个演唱会充满了美妙的音乐和风趣的对话，还有亚洲的白灵羊 Regine Velasquez。但是各位要知道，独一无二的 Vice Ganda 也在这里哦，一定会妙语连珠，而且我们无法避免少儿不宜的笑话。我数到5，给你们机会把小孩子带出去。 Sa'yo, kapamilya, anyong satin, ang konsert na ito ay puno ng musika na sobrang ganda rapat. Yun nga lang, kasama ang isang baisu ganda. Kaya naku, meron joke na bastos. At siyempre, kapikun, payuko, arisuna, lalo na yung mga bata. Yugandang gabo mga utas, mga may kumara ni gozaimasu, mga bilat, mga proklame, at kung sino-sino ng mga tsuwariwak ng taon. Ang Chiksena ngayon, Chit, ay palaban sa pak na kantahan at pasabog na chikahan. Pero itay na ang banda. Andy Tess, si Watashi, sa show Suraka, ang nag-isang Joza, Boys, Gudok. Kaya kumanda na sa mga hanash at umbray na jujung bagay sa katauhan ninyo, Chit. Ay, doy. With charot-charot, kaya kung nag-jump na kayo, Chit, ng mga junakis ng krogets, ay, flago muna sa Jubaster Gate, di ba? Pagtsubahin mo na palapusin sa Jubas. In 5, 4, Bortlo. last chance, 1. Okay rin na. Jubaster Gate na kayo, jump muna. At start na na ang show ni Watazi. Okay? Keri? Group.